Stop. Ito tagat-tagatan eh. Sherpa. Yun yung maganda doon. Ano kayo dad? Yung singer ba yun? Sabay. Ito talaga yung... Sige ba? Maganda ang ikot ah. Sa ikot lang. Yan yung... Ano? Ayun na yung sa pulgis eh. Ano? May siyo. Parang takap to. Kaya dati kaya rin naman. Tulungan no. Stop ako. Hindi ka nagkakaliran siya. Ay, stop up. Tagal na siguro. Ano nang Parang ilang pa lang nakakabili nito ah. Ay, hindi. Sige naman. Hindi. Hindi, ano mo ba sa ano siya? Dala. Hangin. Sabihin mo na. Sa white. Dalawang spring. Sige. Ano? Hindi na. Ah, walang product. Sige. Sige. Terus gue ha? Sige na naman. Ano din pang asawa niya? Ito. Oh, hindi. Ako naman. Hindi nga, ito ba? Pinakit yun. Ha? Eh, walang mapapagulo dyan yung tingay. Gusto na yung malit na ba dyan? Ako, sisi yung amin ba? Kung ba din ang amin ba? Hindi lang, nakawa sila eh. Kung ba silang malitin? Wala naman sila karanasan sa nakigira. Wala eh, nagpapakas sila kapon eh. Araw eh. Pero nabubumar ba? Gawa minsan. Eh, kaso hindi ka makatigos pa pupuntahan eh. Kapag sa kalabit na sumabog na eh. Ano yun? Bumbay ko ang sarili ko. Bakal ka na. Mas nahimik pa yun ang paliyan. Pinanay na, nagpulo naman doon, iwan o. Do. Stakat na. Ganun. Parang may poking carrot no? Ayun siguro iniwanan niya. Asawa. Bakit? Sobrang bait.
Kulang. Hayaan mo siya dyan. Ito, kailangan nagalaw din ito. Ito. Tapos ay ito.
Hirap to. Next. Kuha. Hindi na pwede tayo. Buhayan.
Pwede na ito magsabayin. Ulit. Sumablay pa. Kaya mo siya. Bukas mo tapos.
dapat. Ayun. Smooth. Ayun. Balik-balik. Saan pa ito ilalagay? Balik-balik. Tapos mo lang aralin yan, hindi mo alam yan. Turuan pa kita eh. Kailan malalaglag yan ah? Yeah. Nasaan na yun? Kailangan ganyan siya. Pakalas ka dyan. Punta dito na. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang muna. Dapat ay dapat